Hi guys! Good day to all of you! Dito na naman tayo sa isang episode ng So, I just want to say thank you sa inyong support. Walang sawang suporta sa Team Pinay, sa Team Tugang, at sa lahat ng bumisita sa aking maliit promotion. And sana, continue lang yung ating connection. So, I really appreciate guys, lalo na sa aking mga members, sa aking mga new friends, sa aking mga newly meet friends dito sa YT World. Thank you so much sa inyong mga suporta. At sana, hindi tayo magsawang suportahan ang isa't isa. So, ngayong araw na to, may time akong mag-unbox, whatever. Mag-unbox ng aking in-order sa Amazon. So, let's go at samahan nyo akong i-open yung ating boxing. So, let's go and see. No. So, guys, a little bit of explanation lang. Kaunting paliwanag lang. Dito kasi sa Belgium, kung may mga orders kayo online or may mga ma-receive kayong documents, tapos wala kayo sa bahay, yung postman or yung postmaster, nag-iiwan sila ng ganito. So, nakalagay dyan ang oras kung anong oras sila dumating at saka yung date, of course. And after that, nakalagay din yan that the following day mo pa makukuha yung packet mo. Pero ipipick up mo na siya. So, kailangan mo siyang puntahan sa post office. So, dahil yung mga in-order namin online is dumating nang wala kami sa bahay. So, nagkaroon kami ng ganito. So, merong isa dito na hindi pa namin nakuha. So, late itong dumating. Ito yung pinakahuli. So, yung ibang box na dumating is kinuha ko na siya noong Friday. Anong Thursday pa pala? Thursday pa pala. So, ito na siya. Nag-order ako something for the bed. Cobre kama na tinatawag. So, hindi ko alam kung ito ba yung dumating kasi meron din kasing order yung asawa ko. Tsaka hindi rin naman ma-locate sa online kung ano yung exact na dumating kasi sometimes late or sometimes early. So, ganon siya. Ngayon lang namang pandemic. Pero ngayong parang umu-okay na siya ang panahon dito. Yung mga orders hindi naman na delay. Pero meron talaga in-order yung asawa ko na nakalagay sa online, dumating na daw. Tapos, naka-receive din kami ng ganito. Pero nang pinuntahan namin doon, wala. So, kinontak namin yung supplier. Kumbaga, Amazon din siya, pero syempre iba-iba naman yung seller ng Amazon. So, yung i-contact mo is yung supplier talaga. Tapos, ni-refund na lang nila kasi hindi naman talaga dumating. Although, nakalagay sa kanila na, sa online na dumating na daw. Pero, hindi naman namin na-receive. So, ni-refund nila. So, ito, bukas pa ito kukunin kasi Saturday, half day lang sila. Tapos Saturday, nagsisimba naman kami. So, wala talagang, hindi sa walang time na pumunta doon, pero hindi naman priority. So, yung Saturday, church day talaga yun. So, Sunday naman is all closed, maliban sa mga terrace at sa mga coffee shop. At saka yung mga Asian shop. At saka night shop. So, the rest is closed. So, buksan na natin siya. Tignan natin kung anong laman. Kasi, ngayong bumabalik na yung yung work. Hindi naman sa since last year naman kahit pandemic, may
Pero ang ibig ko bang sabihin is, Monday to Friday, busy my work. So, usually, online shopping na lang talaga kung may kailangan. Maliban na lang kung may extra time, tapos kailangan talaga, very essential, kung punta talaga kami ng shop. Pero pag hindi, online. So, tingnan natin. Kasi nagpalit kasi kami ng ng mattress at super thick siya. At yung mga available na namin, mattress, duvet, is hindi kasya. Sobrang liit. So, pakita ko lang sa inyo. So, dalawang box. Ay, dalawang laman. So, I think ito yung fitted na tingnan ko nga. Ang duvet. Micro duvet cover set. So, this one ang dumating sa natin. Wow, ang ganda ng kulay at saka cotton. Wow, ganito siya. Iba ang style sa aming onan. Pillowcase at saka small naman itong dumating. Pang 1 person naman. Wow. Maliit siya, guys. Duvet cover set. Tingnan mo sa. Oh my. Mali pa yata ang order. Wala, ganun din ang dumating. Pero parang malaki. Nabutas ko na siya, guys. I think hindi na ito pwedeng ibalik. Hindi ko lang alam. Maliit kasi siya. Tignan nyo. Tama na ang in-order ko. Bakit maliit? Oh, pang isahan. Pang 1 person lang yung dumating. I hope pwede siyang maibalik na. Napigtas ko na yung lalagyan. We will see. So, tignan natin. Dahan-dahanin natin ito. Bakit ganun? Tama naman yung in-order. Ayan. Ito naman is, pero feeling ko malaki ito. Micro duvet din. Cover set. Set din siya. Mapipigtas talaga siya. I hope malaki na po. Ay, ito yung kasya. Ito yung una namin. Laki. Pero feeling ko ito is mali. Tingnan natin yung pang dalawang tao. Malaki siya, guys. Perfect. Sama talaga siya. Ay, maganda. Wow. So, ito is perfect. Perfect.
talaga ang in-order ko. So, pang summer talaga to. So, super thin. At saka, gusto ko siya kasi dito is easy lang siyang anong tawag nito? Yung close ng ganyan para yung nasa loob na quilt is hindi siya lalabas. Alam mo yun? Sorry guys, kasi hindi talaga ako marunong masyado sa Tagalog. So, ang ganda nyo guys. Ang ganda ng texture ng textile. Tapos, ang color, gustong gusto ko. Nag-order din ako ng set nito ng rubberized na bedsheet. Pero hindi siya sabay dumating. So, I think ito yung nasa post office pa. So, kailangan kukunin natin to bukas. Ayan, ang ganda. Happy ako guys. So, ito talaga ang actually, sobrang laki to, pero okay lang. Yung pillow, okay lang kasi malaki naman yung aming ownan. Okay lang yan. Compare dito sa isa na bakit single to. Hindi ko na maintindihan. So, we'll try kung pwede siyang maisauli. Kasi normally, pwede naman siyang maibalik. Tignan ko lang sa site ng Amazon kung pwede siyang isauli. Para masuli na din bukas. Habang pinipick up to, at the same time, isauli na din. Kasi free lang naman yung pag may i-return ka. So, yun lang ang aking binuksan na package ngayon. Kasi yung iba binuksan na ng asawa ko kasi sa kanya naman yun. So, salamat sa inyong time. Yun lang naman ang aking binuksan. Yun lang naman. So, thank you so much again sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking. Sana we will stay connected and we'll grow together in this enjoyable. Yung mga, kung wala tayong ginagawa, mag-whitey-whitey. Kung may ginagawa naman, syempre, priority pa rin natin yung ating mga pamilya. So, yun lang guys. Thank you so much again and may God bless us all. Till next time. Bye.